3. Nag-crash wala. Teka lang, huwag kumingay. 3, 2, 1, go! Alam niya. Dapat pag sinabing ko, nakasibat agad. Si Serbian, no? Pabebe, oh. Oh, sino yung nag-crash? Game over yung nag-crash. Kung kaya pa lumipad, take off. Kaya ba ba? Hindi na. Naipit. Si JC, oh. Sabi na. Nakanguna pa si JC, mga kapatid. Sus, Mario Joseph. Wala pa daw practice yan. Kunyari. Tuloy. Si Serbian po yung mahabol, mga kapatid. Second place po Serbian. Lumilipad po ulit yung pangatlo. Hindi ko lang kung sino yun. Sino ito na una? Siya na lang. Hindi. Ano ka pa lang? Anong lap ka na, Serbian? Hanggang 4 laps tayo, ha? Third lap ka na, Serbian, ano? Third lap ka na ba lang, eh? 4 laps nga, eh. Oo. Tuloy ba, tuloy? Ikaw, Sir Mark, third lap mo na yan, di ba? Ayan, last lap, Sir, ano, Sir Mark. Ikaw, Sir Ben, last lap ka na rin. Oh, ano yan? Rank 1, Sir Ben. And the winner is rank 2 si Sir Mark. Ano yan, Sir JC? Oh, ang bilis, ah. Parang hindi ganun kabilis kanina yan, ah. Crash. Rank 1 po tayo, Sir Ben. Interviewin po natin yung champion. Joke lang. Ha?